Ayun nga yun. Or go, Mr. Tam ay sa Taiwan. Or go, Mr. Tam ay sa Taiwan. Saigon! My leader! Bro! Yeah. SP2 na siya atin. SP2 na siya. Tayo mag-SP2 tayo.
Court 5, Belo, Chan, Yun, Ryan. Court 5, Belo, Chan, Yun, Ryan. Mga palo. Jay, Jay. Di ba lalay? Ha? Hindi siguro alam. Hindi ko hindi niya alam. Kasi sa isang lagi ng buwan. At hindi ba sabi lang na okay?